Magandang araw po mga ka-garden. Ito po ang aming harvest today. May talong, lettuce, meron din tayong okra, at saka sili. So nag-harvest kami siguro ng mga ilang leaves, 100 leaves every 3 days. Nagsimula po ito nung pandemic kasi imbes na manood ng TV at we all stayed at home, ito ang ginawa ng aking tatay, si Tatay Eddie. Ayan ang harvest namin ngayon. Medyo mataba ito pero makita mo meron din siyang yung mga less green, yan yung mga hindi naaarawan kasi nagbago na ang pagtaas ng araw, iba na ang kanyang location ngayon dahil Desyembre na. So medyo natatakpan siya ng building. Ito yung aming mga sili. Nakakatawa kasi constant na ang aming supply ng sili ngayon. Ayan o, maganda ang kanyang tubo. Makita rin nyo sa kanyang mga roots. So itong system na ito ay 240 na butas ito. So we spent about 70k. So kung gusto nyo pong magpagawa ng ganitong system, kasama na yung pump, we charge 70k. May mga mura naman sa Lazada, although hindi talaga siya enduring na system. Ito yung Thailand orchid na binili ni Tatay Eddie. So airborne siya. Ito naman din ay mga binili namin to sa Buhay. At actually hindi naman talaga to airborne. Nilagay lang namin sa soil at saka namin siya isinabit. So ito yung orchid, ang ganda ng kanyang tubo. I-sprayan din namin to ng Tatay Eddie solution. Yan siya. So ang NFT system, ito ay isang hydroponic system na nagfo-flow ang liquid to feed and water the plants. O ito naman ay African talisay. So pag lumaki ito as a big tree, naabot ng bentahan nito sa merkado ng 120,000. Ganda rin ang tubo nitong halaman na ito. Ayan, so ang hydroponic na house namin ngayon, organic house, ay palagi kami kumakain ngayon ng fresh vegetables. So ito yung Tatay Eddie solution. Available yan sa Lazada. So kung ikaw yung nagsisimula pa lang sa hydroponic, easy to use po ito. Just pour it out on a container, which you can also buy sa aming Lazada store. At ilagay ang inyong mga seedlings. Yan. Pag may true leaf na, pwede na siya dyan. So lagyan ng konting air. Tapos ayan. So, ito yung mga 45 days. Actually mga nasa 30 days to na romaine lettuce. So depende kung gusto nyo patagalin, pwede namang up to 60 days. Pero recommended namin na one harvest lang. So pag nasa 45th day na siya, harvest nyo na po. Pero kami, pinapatagal namin up to 60 days ang isang plant. Pero syempre pumapait na siya, tsaka nagkakabulaklak na rin or nasa bolting stage na rin siya. So complete plant nutrition ito. Ito yung pwede rin sa indoor plants, pwede nyo i-revive. Pag namamatay na siya, lagyan nyo lang ng 10 ml puro.
after nyong magdilig. Yan siya. Sa sunlight, kailangan about 80% ang shading niya at kailangan talaga ng hangin. Nung nagsimula kaming mag NFT, medyo maliit ang tubo. Yung pala, kailangang pahanginan. So makita natin na ito, hindi pa to true leaf. Yan pa yung seedling. Makita nyo yung true leaf kapag tumatayo na yung second leaf na yan, true leaf na yan. Kasi ito na yung makita mo na yung seedling isa, yung real leaves niya ay already showing. Kumbaga as a plant that already gathers sunlight. At saka hindi na siya yung part ng plant na apart nung seed. So, pwede rin kayong mag-devise ng way. Kunyari, mahilig kayong minom na soft drinks, yung 2 liters. Putasan nyo lang po yan ng fit na fit doon sa styro cup. Pwede nyo rin gawing design ito. Design na inspiration. So, nakapagpalaki kami ng lettuce dito ng kahit about 14 inches height or length. So yan, makita niyo po, ito yung true leaf. So nakatayo na siya, ready for transplanting na yan pag ganyan. Ang ginagawa lang namin, nakapatong din yan sa Tatay Eddie's na half and half. Half water, half Tatay Eddie's. So pang-ipit lang naman yan, coco peat, pebbles, foam, styro. Yan ang ginagamit namin na pang-ipit ng mga halaman, especially lettuce. Ayaw nila ng masyadong malikot. So ito, ang ganda ng tubo nito. Tama-tama ang sunlight niya. Makita mo, green na green din siya. That means talagang nakakuha siya ng magandang sunlight and nutrients. Tsaka puting-puti rin ang kanyang roots. So part din ng health ng plant yan. Kita mo rin yung greenhouse namin. Nasa 80% na shading yan. At medyo mahangin ngayon kasi December. So yun lang ang naging issue namin is kapag bagyo, talagang namamatay din ang plants kasi nasa roof kasi ito. So ito, maganda rin ang tubo nito. So dalawang klaseng roots yan. Yung isang roots niya absorbs the nutrients from the air. Yun yung nasa sa gilid, and then yung isa naman humahaba. So 2 kinds of roots. Typically ang air net namin ay around 5 kph sa loob. Makita natin ang development ng lettuce sa 13 days. And then maganda rin ang tubo nito eh. Talaga lumalaki siya. Ang isang experience din namin dito sa NFT ay, so apart from the air, so kailangan din maganda yung hindi malunod yung plant. So i-ensure nyo na hindi tumama doon sa roots na nasa air naman na yung nutrients niya. So ito si Mami. So ganyan kalalaki. So minsan binibenta namin to. So marami na pong bumibili ng Tatay Eddie solution, Bacoor, Pai. Pinakamalayo namin ay General Santos sa south, at sa taas naman ay Abra. So salamat po sa suporta niyo sa Tatay Eddie's. Gumagawa rin po kami ng NFT system, kaya sabihan nyo lang po kami sa aming Facebook page, sa Tatay Eddie's Roof Garden, and then we can design something for you. It
ranges from 30,000 pesos to 70,000. May pump na yun. If you'd like to have your own NFT system. Pwede rin Kratky. We can also design something for you. Kratky method. Ang Kratky method naman ay passive system. So, ang difference ng passive system ay syempre walang pump, so you don't need electricity. And then another thing na na-observe din namin ay sa experience na to is the fact na hindi naman siya din ganun hindi ka makakatipid talaga if you're doing hydroponics at this stage. Pero syempre you get to have access to good food and the fresh food daily. So sa aming roof garden, ito po ay si Tata Eddie. Ito ay nasa roof garden. Ito yung deal namin at ito yung mga sa gitna naglagay siya ng island. Ang ininom namin ngayon ay tsaa. Itong tsaa na ito ay galing din sa aming garden. So kumukuha kami ng basil and then masarap to sa kasama ng ni-air fry namin and then pulverize it and then turn it into a tea. So ito ang deal namin. Yan siya. So we already pulverized this basil and then put it in a French presser with hot water. Yan. And then pour it. So makita mo naman siguro mga about 5 minutes of brewing yan. Kung naamoy nyo lang po talaga, it's very very nice. It smells really good from here. Guest namin ngayon ay one of the leaders ng mga kalalakihan sa langgam. Ang business naman nila ay mushrooms. So kami po ay based sa San Pedro, Laguna. Aming dream ay magkaroon talaga ng mga urban farms sa buong 27, meron kami 27 barangays It doesn't require a lot of space naman, and then pwede ito maging co-op, also an activity ng mga homeowners. Syempre maglagay kayo ng system nyo ng how to share food. Ito gumamera ito, so makita nyo na it's growing so well as well. Nilalagyan namin din ito ng Tatay Eddie solution, 10 ml per week after mong diligan. Kain muna ulit tayo. Actually, nabili namin itong hot pot na ito saka itong sanggipsal, inaaraw-araw na namin kasi we don't wanna run out of ideas how to eat our fresh vegetables. Kaya ayan, anim lang, napapa-hot soup kami daily. Maganda naman sa gantong moment ay talagang hindi ka nagmamadali mag-lunch, no? You get to spend time with your family during the pandemic. Syempre lalo na wala masyadong interaction, so ito you can actually interact. Ayan na siya. Minarinate lang namin ito ng bagya. And then tapos nag-boil. Medyo luto na yata ito. Another fresh batch. Hindi ko nga alam, baka this was taken another day. Yan, bumili kami ng special tofu. Sabi niya, napakamahal kasi ng bilihin dito sa San Pedro, no? Meron kaming karatig po na binyan, doon kami bibili. Hopefully
in the future ay magkaroon tayo ng bagsakan din ng murang gulay dito sa San Pedro. Ito ay mukhang mint pero actually it's just a hanging plant. So medyo hindi pa siya hiyang last time, medyo namamatay siya. Ngayon yumabong na siya. Kung naamoy niyo po ito, napakabango. Ito po ay jasmine plant. Napakabango niyan lalo sa gabi. Amoy namin ang kanyang halimuyak. So lumalaki na rin siya. Ito naman ay yung butterfly pea. Tawag namin dyan blue ternate, pero sa iba daw ternate. Pero ang ginagawa namin dito ay we take the flowers, tapos lalagay namin sa air fryer for hindi ko lang kung for 5 minutes at 200 degrees Celsius. And then pag medyo dried na siya, lalagay namin sa bote, sa airtight container, and then during rainy days or days na we want, then we turn it into. Ito naman ay dragon fruit. Ngayon lang namin nalaman na cactus family pala siya, kaya mukha siyang cactus as a young plant. Pero matagal siya mag-grow pala, no? So, matagal na ito, siguro naka 2 months na ito. Ito naman yung katakataka, mother plant. Ito ay, it used to be a very very small plant, siguro mga 3 inches lang ang height niya or even 2 inches. We're struggling talaga to grow it. Tapos eventually na-figure out din namin how to grow them. That means parang they require less water talaga. Tapos we changed the soil into a more of a sandy soil. Ito naman ay so nag-harvest na kami ng maraming pechay and mustard. So ito na yung next batch. Tapos marami na rin bunga yung next batch of sili. Last time makita nyo marami ng pula, so now mas marami ng green. I think talagang hiyang na hiyang sila sa Tatay solution. Yan. So hindi kasi kami kinakain namin to eh. So hindi talaga kami sa sili. So ito na yung harvest namin. Pero ibang klaseng sili to. I think tawag dito ay El Diablo kasi it's hot as hell. Anyway, thank you po for joining us, and I hope you can join us next time sa actual garden namin. You can visit us. You can have tea here. Also visit our YouTube page as well as our Lazada page. So see you next time.